Hi guys! Mag-close muna kami ng store. Mag-grocery muna kami ng paninda. Tara guys. Samahan nyo kami at ibablog natin. Alis na kami guys. Bababa ko muna yung shutter ng ating tindahan. Bababa ko yung shutter. Up lang guys. Let's go! Ito na. Grocery lang kami guys. Punuan ang tindahan namin. Ayan, mainit guys, oh. Tara guys, sama tayo. Oh, mainit. Mainit ang panahon. Ayan guys. Tara guys, huli muna tayo ng paninda sa ating store. Oh, ayun si ate. Kuya, sabi ko sa'yo. Plastic na siya ng howling guys.
subscriber.